Nalalapit na ang Pasko at bagong taon. Kaya naman naisip kong i-share sa inyo itong recipe ko ng shrimp with aligue sauce. Paboritong-paborito to ng aking asawa, kaya naman tingin ko magugustuhan nyo rin ito. So ano pang inaantay nyo? Tara na! Samahan nyo akong magluto ng shrimp with aligue sauce! Let's go! Para sa lutuing ito, ang mga kailangan nating sangkap ay una, hipon, dahon ng sibuyas, oyster sauce, taba ng talangka, bawang, at butter. Ihulog natin ang butter. Hinaan ang apoy para hindi agad masunog ang ating butter. Ngayon, ilagay na natin ang bawang. Okay, isunod na natin ang hipon. Tapos sunod-sunod lang ito at lagyan na natin ng oyster sauce. Atin ng onting asin.